May buntag mga kabanmates. So, karon is August 20 and schedule sa vaccine ni Lori karon dito sa SM Uptown din sa Cagayan de Oro City. And birthday po sa kumanghod na si Ani. Happy birthday yan! Happy birthday! So, ubanan nato si Lori karon sa yang vaccination. Hi! Sa mo pa vaccine ta karon. So, tara, let's go! So, nanami sa SM Uptown, ipauna na ako na si Lori kay para di siya maulahi sa ang schedule sa yung vaccine. So, mag-backline na lang ko, ani. Patulamdad ko. Ayun, ayun, ka ba din na backline? Official. Di maklaro. QR code ayun. Op. ID. Bawal na ba kamera sir? Bawal kamera. What? So, bawal man daw kamera. So, ako na lang pagmon sa karon, guys. What the fuck? Hindi na ko makita si Lori ron. Nasa ka siya. Wala man sa waiting area. Pauna, maguna ako to siya, eh. Nato sa pangitaon. A few minutes later. Tara, nakita na ako siya. Tara siya na idapit. Nindot kailang proseso sa vaccination din sa Uptown ni Sam Cagayan de Oro. As in, pakita nimo sila na nag-arrange kay ba? Organize kay sila. Wow! Ngani sila ka-organize, guys. Oh. Wow! Smooth na kayong transition. Check na siya. So, from vital signs to screening area na siya. Sa'yo yung vaccine? Sinovac? Wow! Atong sudlon si Lori inig pa-vaccine niya. Atong videohan? Para na-ebidensya ba? Utok ba? Ito na sudlon. Sulog sa kamera. Akong videohan. Relax. Ano day? Pahawa daw ko ni Lori. Oh. So, nana po siya dani sa post-screening after vaccination. Dani na siya naglinya. Siya nagluya si Lori na. Nagluya. Tanawa gani ron. Aray, nagluya. Walay nagluya dia. Kumana. So, how do you feel? Wow! Mana siya po vaccine. Ay. So, manamig pa-vaccine si Lori. Managpa-vaccine si Lori. And, papaulit kami.